O wala na sa bungero. Pagdasal nyo lang ako at hindi niya kaya bayaran yung dignidad ko at pagkatao ko dahil ang pinag-usapan dito, pamilya ko na. Puta-putang Iran Sunata. Hot shot running in my non-stop 30. Son, ang puta-putang Iran impormasyon. Aya, so DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Kapaborito, lukot nyo lang ng dukulan nyo. Alas 6 na. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Do you want to lose weight, build muscle, or simply feel your best? Feel good and look good sa FP Gym Tapuac, Dagupan City. Since 1986, ang FP Gym Tapuac ang inyong naging kaagapay para manatiling masigla, malakas at bumata ang inyong pangangatawan. FP Gym Tapuac, fully renovated, mas pinaganda at bago ang mga gamit na swak sa inyong fitness goal. Pwede rin kayong mag-zumba tuwing Lunes at Miyerkules at 6 to 7 p.m. So book yourself now at FP Gym Tapuac. Call them at 0917-188-2027 or visit them and look for Jinky and Adele. Your journey to a healthier, happier you starts now. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara na, mag-workout na tayo sa FP Gym Tapuac. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Golfways Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Wadyala sa programa Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan.
Maabig ya Kabuwasan, Pangasinan. Maabig ya Kabuwasan, Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mujares tan sa kapaboriton Errol Horado. Jalabat, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Maabig ya Kabuwasan, Pangasinan. Oras alas 6:08 na Kabuwasan. Masantos tan maabig iya Kabuwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabig iya Kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Narengalan jalabat DWGE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, paborito. Nakaulupyo da sayang Kabuwasan. Makterion Lingkor, Timog ti Pangasinan, Dennis Mujares, kay bamot si kapaborito Errol Horado, tanjad technical control si Engineer Nixon Dakal. Agaw natan na Huwebes sa pizza 17 bulan na Hulyo 2025. Jada saray ulo na balitad lokal. Balitad Kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. Duaran drivers at tubakyar imbatik at patambalan. Balitad Kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. Lakin tinenanan na live-in partner to niya ng Bicol. Balitad Kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. Shoplifter yabi inaristo kaya rin may pupuslit na grocery. Balitad Kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. Tricycle adapigas na Mitsubishi Mirage sa imbatik at patambalan. Balitad Kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. Jad balita da nasyonal. Impeachment trial ng BP Sara posible na igapo at Hulyo 4. Balitad Kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. May dawit adakin ng Duterte ada saray sa bungiro ang gapoy katuan. Balitad Kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. Karoman niya sweldo sa Metro Manila epektibo na buwas Hulyo 18. Balitad Kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. Pacquiao alagaran ng Barrios. Balitad Kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. Balo ni spokesperson na OBP nilinuton aga konektado adakinan atong ang. Balitad Kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6:11 na Kabuwasan tanatan wadyaray detalyed balitad lokal. Aga kaligtas sabihin na may pupuslit na grocery item kaya rin nasita na gwardya. Agawas so insidente jada sa kaya grocery supermarket jada barangay poblasyon di bali na tayog Pangasinan na kinabat sunariston suspect at ngaranton na Lydia Pariñas Sunoco 76 anyos. Jada inisyal investigasyon ng pulis sa tayog sa may suspect sa mga ipopuslit lawari na saraya atakuton na grocery item na nasita jada exit nabitlan mall yawala bitbiton malagay o balagya ang dekat yabag nang tinipatan na gwardiya so abitlan na suspect ni pakar ada sa may resibo to niya ang gapoy ni paningnang na abitlan suspect kanyang si katoy na reston tampol taninawit jada administrative office pian imbestigahan recover so nandurumarang grocery items yamang kantidad na 11,495 piso ang 50 centavo
sa may suspect so in turnover jad Tayog Police Station. Balitad kabosan jad Radyo Pangasinan. Imbatik jad Sual Primary Care Infirmary Facility. Yan narumog jad Barangay Kawayan Sual Pangasinan. So driver na motorized tricycle kaya rin nabangga oras na alas 12:30 na nakaagwan na jad National Highway na Barangay Paitan West, Bali na Sual Pangasinan. Sa may black motorized tricycle o garong yamamanihuanan na Charlito Wanawan Ugalde 62 anyos, residente na Laod Paitan East, Bali na Sual Pangasinan. So abangga na silver metallic Mitsubishi Mirage sedan yamamanihuan na Maria Rizales Gaili Belmonte Gamido 35 anyos. Yan investigasyon na pulis sa kabatan sa may Mirage sedan. Sumamarap jad is sa direksyon na ganya sa may tricycle. Sumamarap matad Bali na Sual. Agawa so aksidente lapod gimamgam sa tricycle jad linya na Mirage sa sedan. Yasingigan na sa may aksidente. Balitad kabosan jad Radyo Pangasinan. Bangkay na laki aneng nang iya akasabit at oras na alas 7:20 na labi. Jada Sitio Mayaman, Barangay Poblasyon, Bali na Sual Pangasinan. Sa may biktima so kinabat ang ngaranton na Victorino Verso Jimenez, 30 anyos. Jada inisyal yung investigasyon na kabatan niya sa may biktima. So anang naamaton si Saturnino Ragen Jimenez, 56 anyos. Akasabit panamagloy ng pantakar at buklo to niya na nailontan na insabit to niya. So laman to at balayang na bubong na abong sa may biktima. So awalaan na emotional distress lapod sa may kalibin partner to niya. So timaynan hangga pumot sa pakaningnangan ya walay agawan foul play. Lapod ang gapoy ningnang ya sugat o gasgas at parte na laman na biktima. Maliban na sa may gasgas ya kawalan na sa may takar bekluto niya. Sa may biktima simbatik jad primary care facilities jad Kawayan Sual Pangasinan bang balat si katoy indiklaran dead on arrival. Balitad kabosan jad Radyo Pangasinan. Duwaran katao imbatik dyan patambalan kaya rin si Karena aksidente oras na alas 12:25 na palbangon jad National Road Barangay Kablong, Bali na Pusurubio Pangasinan. Sa ray involve ya luluganan Orange Honda Click 125 mamanihuan na Janice Prensa Sanggalang 20 anyos sa Tangria Microbike EXT mamanihuan na Ronaldo Alfonso Subiliaga 51 anyos pareho ng gapoy driver's license tan ang gapoy sulungdan na helmet. Sa redwaran luluganan sunan na salpukan siwegan na inkasugat-sugatan na sa redwaran drivers tan si Karay inawit jadsang kasinggaran iya patambalan. Balitad kabosan jad Radyo Pangasinan. Nargalan ray katibukulan niya balitad lokal antes tayo onda pagadasaray balitad nasyonal wadyan ni ray pigaran paimano. Network Corporation in Dagupan City, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno mga kapaborito, magpa-advertise na!
Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Alas 6:18 na po ng umaga. 6:18. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Horado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad. Almusal Balitang Nasyonal. Radyo Pangasinan. Almusal Balita. Sa Agosto 4, posibleng magsimula ang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte, ayon kay Senator Joel Villanueva. Sinabi ni Villanueva na sa July 28, Lunes, gagawin ang State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kaya ang trial ay posibleng gawin isang linggo pagkatapos ng formal na pagbubukas na 20th Congress. Ipinahiwatig ni Villanueva na isang linggo ang kakailanganin bago mag-convene ang impeachment court. Umaasa rin si Villanueva na mareresolba ng Korte Suprema ang mga nakabimbing petisyon na kumukwestiyon sa legalidad ng impeachment complaint laban kay Duterte bago magsimula ang paglilitis. Nauna rito, inihain ng Senado ang manifestation ad cautelam sa Korte Suprema matapos nitong hilingin sa Kongreso na magkomento at magsumite ng impormasyon hinggil sa impeachment. Radyo Pangasinan. Almusal Balita. Samantala, nilinaw kahapon ng bagong spokesperson ng Office of the Vice President na si Ruth Castelo na hindi na siya konektado sa negosyanteng si Charlie Atong Ang. Ayon kay Castelo, 2007 pa nang maging kliyente niya si Ang dahil sa kasong plunder. Gayunman, natapos niya ang kanilang client-to-lawyer relationship nang makalabas na si Atong Ang sa detention facility sa Bikutan noong 2009. Ipiniliwanag pa ni Castelo na sa ngayon ay nananatili silang magkaibigan ni Ang, ngunit wala umano siyang kinalaman sa anumang mga aktibidad. Matatanda ang si Ang itinuturong umano'y tulak sa pagkawala ng mga sabongeros na sinasabing itinapon sa Taal Lake. Radyo Pangasinan. Almusal Balita. Kalokohan. Ito umano ang naging reaksyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte matapos makarating sa kanya ang balitang umano'y tangkang pagdadawit sa kanyang pangalan sa kaso ng missing sabongero. Ayon kay Vice President Sara Duterte, nakasalukuyang nasa Hague, Netherlands upang bisitahin ng ama, binalitaan niya ang dating Pangulo sa mga bagong kaganapan sa Pilipinas. Kabilang naan niya dito ang pahayag ng whistleblower na ang mga pulis na sangkot sa pagkawala ng mga sabongero ay siya rin umanong tagaligpit sa panahon ng war on drugs ng dating Pangulo. Kasalukuyan pa rin nakapit sa dahig si dating Pangulong Duterte bunsod sa kinakaharap na crimes against humanity sa ICC. Radyo Pangasinan. Almusal Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, epektibo sa Biyernes, July 18, ipatutupad na ang mga bagong minimum wage rate sa Metro Manila ayon sa Department of Labor and Employment. Kasabay nito, muling iginit ng DOLE sa mga employer ang kahalagahan ng pagtugon sa issue ng wage distortion upang mapanatili ang maayos na relasyon sa pagitan ng mga manggagawa at employer. Maaaring humingi ng technical na tulong ang mga negosyo sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board para sa mga usapin ng wage distortion. Epektibo sa Biyernes, tataas sa 695 pesos mula sa dating 645 pesos ang arawang minimum wage para sa mga manggagawa sa non-agricultural sector sa Metro Manila. Para naman sa sektor ng agrikultura at mga establishmento,
sa serbisyo at retail na may hindi hihigit sa 15 manggagawa. Itataas ang minimum wage sa 658 mula sa dating 608. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, matinding laban ang haharapin ni reigning World Boxing Council Champion Mario Barrios bago madepensahan ang kanyang korona. Haharap ito sa mabagsik na si Manny Pacquiao na nasa perpektong kondisyon na ilang araw bago ang laban. Sasambulat ang salpukan ni Barrios at Pacquiao sa July 19, July 20 sa Pilipinas sa MGM Grand Garden Arena sa Las Vegas, Nevada, kung saan itataya ng una ang kanyang korona kontra sa Pinoy Pug. Alam ni Barrios na hindi magiging madali ang daang tatahakin ito bago madepensahan ang kanyang titulo dahil hindi biro ang kanyang makakaharap. Binabantayan ng kampo ni Barrios ang paghahanda ni Pacquiao at kita nito ang bilis at husay ng Pinoy champion. Ilan sa mga napuna ni Barrios ang bilis at liksi ng kamao ni Pacquiao na nasa magandang kondisyon. Mataas ang respeto ni Barrios kay Pacquiao na legend na sa mundo ng boxing matapos makalikom ng kaliwat ka ng korona sa 8 magkakaibang dibisyon. May mga estilo rin si Pacquiao na hindi maduduplika nino man. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin ang ating mga pambungad almusal balita ngayong araw ng Thursday. Oras po natin 6:25 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. Sa mga pamilya ng mga nawawala na sa bungero, pagdasal nyo lang ako at hindi niya kaya bayaran yung dignidad ko at pagkatao ko dahil ang pinag-usapan dito, pamilya ko na. Ang puta-putang Iren Sunata. Hot shot, running in my non-stop 30. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Cassette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden.
Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarem, Paborito. Diyan Urbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:30 ng umaga sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan. Maabig Kabuwasan, Pangasinan. Siyempre, ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan, maabig Kabuwasan. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Mac Terion Lingkor, Timog ti Pangasinan, Dennis Muhares. Kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Huwebes, hapit sa 17 sa buwan ng Hulyo 2025. Samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga mainit na issue sa umagang ito. Kung mayroon kayong mga gustong iparating na mga hinaing, mga reklamo, suggestion, opinion, reaction, mag-text lang po kayo. Tumawag sa smart number 0939-100-9931 o kaya dun sa globe number 0927-974-2784 at yung personal na text line ko 0946-503-6465. Yun, at sa Facebook Live natin DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Kasama na po dyan ang ating YouTube channel. Live na live pa rin. Ayan, kahapon na ginanap yung third quarter meeting ng Farmers Association sa bayan ng Calasiao, Pangasinan, na dinaluan po ng mga magsasaka sa iba't ibang barangays sa bayan ng Calasiao. Mga magsasaka, may mga barangay officials din. Ayan. May mga kapitan din tayong nakita. Sa pamumuno po ni Liga President Jose Paris Jr. At ganoon din, siyempre nandyan yung committee chair ng agriculture, itong si Councilor Jose Jopi Lorisco. Nakita rin natin doon si very supportive councilor kahit anong programa. Si Councilor Elias Villanueva. Ayan, so dumating din si Municipal Administrator PJ De Vera. At siya po yung nagrepresenta kay Mayor Patrick Agustin Karamat dahil may mahalaga po siyang lakad. So ang nagrepresent sa kanya ay itong si Municipal Administrator Felipe PJ De Vera. Siyempre si
si Department Head ng Agriculture. Ayan, nandoon din. Si Ma'am Monet, tama ba? Monet Nugit. Ayan, so nandoon din. At napakaganda po yung sinabi ni Municipal Administrator Felipe PG de Vera, na sabi niya pinapaabot ni Mayor Patrick Agustin Karamat ang mainit niyang pagbati at nandyan ang suporta ng municipal government sa mga magsasaka dyan sa bayan ng Kalasyaw. Dahil ang bayan ng Kalasyaw maraming mga agricultural area dyan, taniman ng palay, gulay at mais, ganun, mayroon dyan sa bayan ng Kalasyaw. At alam mo ba na ang bayan ng Kalasyaw ay siyempre nandyan yung kilala na yung puto. Sila yung producer ng puto. So saan po nang gagaling yung puto? Ayan yung tinawag nilang white gold. Ayan, of Kalasyaw. Ayan, so saan po nang gagaling yung puto? Ano bigas. Bigas. O galing po sa palay at yung siyempre ang nagtatanim diyan yung mga magsasaka. Ayan. Kaya't mahal na mahal po ni Mayor Patrick Agustin Karamat yung mga magsasaka diyan po sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Isa sa mga tinalakay nila na tungkol doon sa kalagayan ng mga magsasaka itong programa ng gobyerno through Department of Agriculture, yung tinatawag na Registry System for Basic Sectors in Agriculture. Ito yung RSBA. So itong RSBA, isang yung elektronikong talaan ng mga magsasaka at mangingisda at iba pang kabilang sa sektor ng agrikultura. Ngayon, kung ikaw ay magsasaka, siyempre automatic na ikaw ay nakaregister na dito sa RSBA. Makikita yung identification mo paborito enroll, at kung ikaw ay miyembro, automatiko na makakatanggap ka ng mga benepisyo galing sa agrikultura. Ang narinig ko lang na isa na nilinaw ni head ng agriculture yung pagiging membro sa pamilya. Yung iba kasi ito membro yung isa, tapos ipinapasa sa kaanak. Ang kaanak naman, kunyari yung anak niya may patawag sa munisipyo para hindi nakakapunta dahil may trabaho. Ang sabi naman ni Madam Monet, paano siya naging magsasaka kung nagtatrabaho naman? Kaya nga diba? Isa lang sa bawat pamilya. Isa lang. Kung ikaw ay talagang magsasaka, diba? Kasi nandun yung records mo nakalagay doon sa RSBA na yan sa electronic. Kaya marami pong mga matatanggap ng isang magsasaka na benepisyo. Nandiyan na yung financial assistance, yung binhi at iba pang mga pataba. Marami pa yung mga access sa mga programa sa pautang, insurance para sa kailang mga pananim at mga hayop. Ano pa yung mga yung mga kagamitan at makinarya sa pagsasaka. Nandyan na yan. At yung technical na tulong at pagsasanay sa mga magsasaka. Kaya napakaganda po ito. Ito po yung programa ng national government sa mga magsasaka, RSBA. Na ito po ay lahat ng mga magsasaka sa buong Pilipinas dapat magkaroon sila ng
pangalan at nakalagay sa mismong electronic para malaman kung sila talaga ay lehitimo na magsasaka. Kaya't ang sabi nga ni Municipal Administrator PG De Vera, itong mga magsasaka, sila po yung frontliners noong panahon ng pandemya, di ba? Sila yung nakatulong sa atin. Siyempre, kung wala magsasaka, saan ka kukuha ng pagkain mo rin, di ba? Sila po yung nag-supply sa atin ng mga pagkain sa panahon ng pandemya. Kahit na hindi pandemya, sila po yung nagsusuporta sa atin, kaya't itinuturing po natin na isa sila sa mga hero, dahil kung wala sila, wala din tayong makakain. Tayo sinaluduhan ni Municipal Administrator PJ na nung panahon ng pandemya, talagang sila yung isa sa mga importanteng tao. Dahil kung wala sila, wala tayong makakain, hindi tayo pwedeng lumabas-labas ng panahon na yan. Diba? Katun kinmet may idan tayo dumarayo. Kanyan sikat tayo na po tayo matad sa tay pantanim na pagay, mais, ratay kinay pisipising nalapan tayo mat itan awat aninsaman sa kitimat kabyangan na sa ray dumaralos. Anta tayo sa irap jad ken alog kwanda kanyan siyempre aratan at igalang tayo ratan, idayo tayo ratan, suportaan tayo ratan. Alam mo yung mga magsasaka sa sa ibang bansa, talagang suportado ray gobyerno mo. Nansaman, noong unang panahon, andito naglalakbay aral yung mga nasa Thailand, yung mga nasa Vietnam. Meron yung eskulahan dyan dito sila nag-aaral kung paano magtanim ng palay at nung na-perfect na nila, sila yung pangunahing, tayo na yung nag-aangkat sa kanila. Sila yung pangunahing producer. Tajaran ng aral. Lante. At sa atin pa nagdalos na pagoy, natan. Abaliktad. Si Katila manaangkat at sa sikara. Lapod kimalante, jad Pilipinas at aramay tataniman niya pagoy at in-convert damutla commercial kwanto dapat kumunot aga na napagya i-convert ratan arate agricultural land agna pagya i-convert into industrial o commercial tapan nung tanat may napansyan siya tayo itay tataniman na napagoy at ag tayo naandyan na sa tay supply ag tayo naandyan na sa tay may pan-supply na sa tay bulas. Ag tayo nakulangan, ag tayo man angkat at arumya bansa. Singa di man na may Thailand kwanto. Karaklan tudtam Pilipino sumantatanem. Pero naningning tayo di man tayo kinlante manaangkat na sa rati pa atay bulas simpre kakulangan na bulas di bansa. Sikatutan sa problema tayo natan. Kanyan si Mayor Patrick Agustin Karamat at asikason to tan may danto na sa may importansya so sektor na agrikultura dito bali na Kalasyaw, Pangasinan. Okay? Siyempre wad tamot so sa may pitutulungan na Sangguniang Bayan headed by Vice Mayor Kevin Roy Macanlale. Congratulations manaya. Siya pala ang presidente ng Vice Mayor's League VMLP Pangasinan Chapter. Vice Mayor's League of the Philippines Pangasinan Chapter. Ayan. Post? Walang kalaban. Okay. Congratulations po. Diyan pa rin po sa may bayan ng Kalasyaw. Congratulations Mayor Patrick Agustin Karamat
Dahil alam mo yung pangako niyang digitalization. Oo, natupad. Ay unti-unti na pong natutupad. Ayan, oo. Dahil ang pangako niya nga ay yung digital heart of Pangasinan. Ayun. Ang bayan ng Kalasyaw. So first na nagkon diyan Kalasyaw, yung digital na, yung yung lahat ng manage system ng Kalasyaw ay magiging digital. Oo. Mas mabilis. Sila ang pinakauna. May cellphone ka lang, lahat na ng transaction mo online, andun na. Oo, makikita mo na doon. Kaya't congratulations po. Kung hindi ako nagkakamali ko pinasa sa Sangguniang Bayan nakarang linggo lang yan tinalakay ng Lunes. Oo. At nagkaroon na ng pirmahan ng Martes. Biglaan. So ganun na kabilis umaksyon si Mayor Patrick Agustin Karamat. Biglaan yun, pero kahit na wala tayo doon, kaya updated naman tayo sa Facebook. Ayan. So congratulations po sila po actually ngayon ko lang narinig yan di ba, sa buong Pangasinan. Kalasyaw lang ang nagsagawa niyan, di ba? So malaking bagay po yan para sa ganun makita natin, makita ng ating mga kabayan dyan yung mga transaksyon dyan sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Online na lang yan. Oo, online na lang. Napakadali. Kung may kailangan ka, sa online na lang makikita mo na at through smartphone. Okay, alas 6:45 ng umaga, meron tayong public service dito galing po sa Mapandan, Pangasinan. Okay, sabi niya rito, ipinababatid sa lahat po na ang paggamit ng ambulansya ng munisipyo ay pansamantalang maalantala mula Hulyo 21 hanggang Hulyo 24, 2025. Ito ay dahil sa pagsasanay na dadaluhan ng ating mga ambulance driver. May training sila. Sa San Carlos City. San Carlos City, ganapin yan. Magbabalik ang operasyon ng ambulansya sa ika-25 ng Hulyo 2025 mula sa Inaron, Mapandan. So pansamantala wala pong bali na Mapandan. Makikita niyo po doon sa Facebook page ng Mapandan Everyone. Ayan. Mapandan for Everyone. Ayan, makikita niyo po doon. Kaya humihingi po sila ng paumanhin sa mga taga Mapandan. Yung pagsasanay po yan for yung karagdagan po sa kanilang kaalaman. Ayan, karagdagan. Mapapakinabangan naman po ng mga taga Mapandan. Okay. Alas 6:46 at isa pa na gusto natin linawin dito, kapaborito Errol, yung nangyari sa isang estudyante dyan sa may Banawang Elementary School sa bayan ng Santa Barbara. Dahil itinulak po siya ng kaklase niyang lalaki. Babae ito actually, yung biktima. Itinulak siya at may patugad pader. So ulututan may binugto. So aga makagalaw. Natan imbatik daed Mapandan Community Hospital. So imbatik daed Mapandan Community Hospital. Natan sara may king kasi aramay netizen at ken say tititilon da munisipyo Mapandan aking kuno nga po ambulansya. Linuhon tayo nawata sa may Mapandan Community Hospital under itan na provincial government. Okay? Under the provincial government. Natan, agwito tutel no ang gapi ambulansya, non-respondent tampol, agwito tutel munisipyo Mapandan. Wala mo sa ambulansya. Ang Mapandan Community Hospital ay hindi po pinapatakbo ng munisipyo ng Mapandan. So gusto natin linawin. Kaya yung biktima, itong si
Maji Dison na grade 6 student ng Banawang Santa Barbara Elementary School. 11 anyos so taon to. At sa ngilugan ng dala ko no, may pampasihiron jeep from Mapandang Community Hospital to Region 1. Taanga po ko na ambulansya na Mapandang Community Hospital. So agito total the munisipyo talapod sa tay Mapandang Community Hospital under itan na provincial government. Si Karasunubat isatan. Actually ipinost ng kanyang ipinost ng kanyang kamag-anak yung kwento. Oo. Ito, merong litrato, yung bata na talagang nakakaawa na nandun siya sa school. Oo. Namumutla, nakapikit. Ito yung kwento. Ayan, Total na i-open mo naman na din. Sige. Siya po si Margie Dison, grade 6 student. Sa ano ito Banawang Facebook ito Facebook, okay. Ng Banawang Elementary School, Santa Barbara, Pangasinan. 11 years old. Around 2 p.m., July 14. Sa loob ng school classroom ay tinulak daw po siya ng isang lalaking classmate na naging dahilan ng pagtama ng ulo at likod sa pader. Sa sulok ng pader. Ayan, okay. After nun, nakarandam siya ng matinding sakit sa ulo at likod. Nagkanda duling-duling ang mga mata at naninigas ang katawan niya sa sobrang sakit ng tama niya. Tuwing igagalaw daw niya ang kamay, ulo at binti niya ay masakit. Daw po ang likod niya. Di din siya makaupo dahil masakit talaga. 4 p.m. na. Kita mo, anong ang kwento? 2 p.m. 2 p.m. 4 p.m. na siya nadala sa Mapandan Hospital. Dahil walang available na ambulance. 2 hours na mimilipit si Margie sa sakit. Sa jeep na lamang siya naisakay. Ayan, okay. From 4 p.m. to 8 p.m. Nag-antay kami. Alas 8 dumating ang ambulance ng Mapandan Community Hospital. Siguro ito yung sinasabi niya. Okay. Para may transport siya sa Region 1 Medical Center. Okay. 4 hours nagantay ang bata sa Mapandan Hospital para sa ambulansya. Dahil need daw ng paperwork para ipagamit ang ambulansya. Kita mo namimilipit na sa sakit pero kailangan pa ng mga papeles. Dapat emergency yan kasi dapat kaagad yan na dalhin yan. Pagdating naman alas 9 nakarating sila sa Region 1 Medical Center na kailangan ng ma-CT scan at x-ray. Lumabas na negative ang results ng CT scan at x-ray. Pero yung original na result daw is 3 to 4 days pa lalabas. Kaya di na daw po siya i-admit kahit mahirap makagalaw. Di po i-cover ng PhilHealth ng CT scan at x-ray dahil outpatient po siya. Nilapit din po namin sa malasakit pero wala din daw po magawa. Ito, basahin ko yung kwento pero may may bagong dagdag. Ang papa niya ay tricycle driver at ang mama niya po ay housewife. Okay. Bagamat gusto po sila gusto po ko po yung nagsulat, gusto ko pong tulungan, wala din akong ganun kalaking halaga na may bibigay sa ngayon. Kami po ay kumakatok sa inyong mabubuting puso na matulungan si Margie upang makawin at makapagpahinga sa kanilang bahay kahit magkano po ay lubos na nagpapasalamat sa inyo. God bless you po. Tulungan po natin ang bata sa maliit na halaga. Tapos may nilagay po na GCash. Ngayon may bagong update siya. Okay. July 15, 11:23 a.m. Nailapit at natugunan na ng Malasakit Center at ng Region 1 Medical Center ang pangangailangang medikal ni Margie. So natugunan agad. Natugunan, okay. Diba? So kinabukasan natugunan. July 14 ng gabi, alas 9 siya na itakbo sa Region 1. Pero kinumagahan ay natugunan na ng Region 1 Medical Center. Ayan. Ang pangangailangang medikal. Ayon din sa tita ng bata, nag-message din dito sa may nag-post na page na Good Vibes Santa Barbara. Aman may page So nan-post na nagkaayos o nasettle na rin ang insidente ng panig ng pamilya ni Margie at ng paaralan. Ayan, okay. So nasettle na. Nasettle lahat. Okay. Yung syempre doon sa trend po ng mga comment na nabasa ko dapat may pananagutan yung school, ganun yung sinasabi nila, pero nakipag-ugnayan naman daw po ang pamunuan ng eskwelahan at pamilya ni Margie at nagkausap na at syempre ay yung pangangailangan medical ay napagtuunan naman ng pansin sa Region 1 Medical Center. Okay. So ayos na settle na lahat
yung problema. Ayan. Sigwi lang tayo. Nakita ko kasi yan eh. Actually ano ko rin yan. Nabasa rin. Okay. Kaya't malaking pasalamat din ng mga pamilya dahil yung mga problema nila ay naresolba, natugunan din. At yung problema sa eskwelahan ay nagkaayos na rin, nagkausap na rin. So, close na po yung istorya na yan. Alas 6:52 ng umaga. Good morning nga pala kay Sir Jeffrel dyan sa Mapandan, si Sir Felix Domicilio, Madam Sheila Pinoliar at gaon din kay Councilor Freddy Pinoliar. Good morning kay Mayor Carl Christian Biga, ang masipag na mayor dyan sa bayan ng Mapandan, Pangasinan. Good morning po. Si City Mayor Juliar Ayoy Resuello ng San Carlos, gaon din si City Vice Mayor Josiris Bogs Resuello at ganon din si Executive Secretary si Juliano Jules Resuello. Good morning po sa inyo dyan. Si Liga President Boyet Magat, good morning. At si Kapitan Jonan Estabilio at former Liga President Nanding Estabilio. Okay, mag-exercise muna tayo. Take it away, Engineer. Mag-exercise tayo. Good morning! Diyan sa bayan ng Kalasyaw. Professionalism, accountable, transparency. Yan ang tunay na public service sa bayan ng Kalasyaw. Magandang umaga kay Mayor Patrick Agustin Karamat. Si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay. Good morning, sir. Good morning kay Councilor Elias Villanueva. Si Kyle Arthur Valdez Gaspar. Good morning. Si Councilor Nestor Gabrielio. Good morning. Councilor Mike Sison. Si Liga President Jose Pares. Good morning. Kapitan Saldi Bauso ng Barangay Macabito, Kalasyaw, Pangasinan. Masisipag na ayan, barangay official. Barangay family. Good morning. Maimis yan na itan si Kapitan Saldi Bauso. Aliwan singa sama ng kukaroman. Yang si Mangot. Si Kapitan Simang. Simang. Malitakin, walay kinlan lamang iraratan. Sa kay kang public official, magkan si Simangot. Di balita man-eleksyon, salatan nyo lararatikin. Masimangot iran nang yun officialis ng barangay. Ayan. Natuloy sa barangay Tan SK election Oo, balit. Tuloy yun din. At unong announcement na Kumelik. Si Kumelik si may babaga. Kumelik, ibabaga to wala yung registration lang. Okay. Na August 1. Pero alaga rin tayo so July 28. So mabago yan. State of the Nation Address. Dakala katutukod sa atan aray barangay official. Okay. Good morning sa lahat ng mga listeners natin, yung mga nanonood sa kanilang mga tahanan. Nandito yung mga nanonood sa atin si Annalyn Jong Sirna ng Dagupan City. Good morning. Rolly D. Juquino. Ayan, ayun nasa Sandipans to si Rolly D. Juquino. Si Bebili Otto, si Delita Mabalot, ayan, ng Dasol. Mary Grace Migano, Del Monte ng Umingan. Kumusta kayo dito? Si Yayo Yoko Batuta, si Cecil, good morning. Si Mark Manzano, good morning from Barangay Anulid, Alcala, Pangasinan. Si Masantos sa Kabosan, mga kapaborito ito ba ko paano natuloy sa barangay election kanto? Malante suba mi. Piryong. Alagaryo so Piryong Bernardo, umbatik kamo. Umbatik malapod da bungda siguro. Sige.
Si Josie Kinis, taga Dasolya pero walad Ilocos Sur mo, nalilingo. Si Alvin De Vera de Guzman ng Kalasyaw, good morning. Si Kuan, shoutout ko nood sa Mantatambak, anto? Diyan si kami, sila Disyo alias Barbarotan, si Boss Raul, yung makuli-kuli, good morning. Good morning nga pala kay Richard Moyano Nicolas. Ayan. Good morning po sa inyo. Si Sir Richard. Good morning po. Si Marisa Cadayano from Santa Barbara. Marisa Cadayano sa Pera. Watching from Santa Barbara. Okay. Susana Bungar Bustamante ng Dasol. Good morning. Si Marites Ranchis Molina ng Sual, Pangasinan. Good morning. Marifi Flores, ayan si dyan po sa may guys Gipi Dasol, good morning. Dyan sa poblasyon Dasol din, good morning kay Kapitan Marwin De Leon at si Kagawad Roger Bungar. Bayron Kalamno, good morning. Si Felizarda Baliares Ramirez, good morning. Kagawad Dio Quinto Peralta ng Barangay Bunlag, good morning. Si Regan Kilaton, Kagawad pala, Regan Kilaton, good morning. Sam Tinte ng Kalasyaw, good morning. Edelberto Peralta Junior ng Alamino City, good morning. Mar Pascua, good morning. Paing Palos ng Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan, good morning. At good morning din kay Mayor Engineer Ricardo Carding Valdiras ng Lawak, good morning. Si Chat De Leon Negros, nasa taga Negros pero taga nasa Hong Kong daw siya ngayon. OFW siguro. Majin Acorda ng Burgos, pero nasa Hong Kong din ito. Mera Lapid ng Dasol, good morning. Lorita Abilia Bustamante, Priscilla Buaga Sulis, Nalisa Opelindo ng Madarang ng Burgos, Esther Ramos ng Mangkop Kalasyaw, good morning. Teresita Biala ng Kalasyaw, Oli Bauson ng Kalasyaw, Arlen Bugarin Humelde, nasa Hong Kong din. Nerisa Balisalisa Flores, ayan, good morning. Polido R. Cristi, si Noel Noel siguro ng Infanta Pangasinan. Vinny Versusa, good morning po sa inyo. Ayan, Melba Navat, good morning sa inyo. Okay, hanggang pula, so maladla may oras tayo da programa na maabig ya kabuwasan Pangasinan, kanyan si kamit pansamantalan na mapataner tanumpoil na buwas, sarakan tabayo da sa programa. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makter yung lingkor, ati magti Pangasinan, Dennis Muharis, tanjad technical control si Engineer Nixon Dakal, tanjad ni kawanan niya sad ko si Station Manager Joey Bebe. Ang tabayanan son tumok yung programa nan kapaborito Amor Ligas Pidiga Jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan, nasari balita, impormasyon,